Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi makapipili ang puso kung kanino ito titibok. Mas lalong hindi kayang piliin ng puso kung sino ang hindi nito dapat na ibigin. Ikaw, kaya mo bang turuan ang puso mong magmahal ng isang taong sa tingin mo ay dapat para sa'yo? Kung meron mang isang katotohanan na laging naipamumukha sa atin, yun ay yung hindi natin kailanman pwedeng turuan ng ating puso. Hindi natin ito pwedeng diktahan na magmahal ng isang tao na sa tingin natin ay dapat nating mahalin. Hindi natin ito pwedeng turuang limutin ng isang taong hindi pala para sa atin. Ito ang katotohanan. Isang katotohanan na pilit pa rin nating kinakalaban kahit alam nating patuloy lang tayong matatalo. Ang ating kwento ngayong araw ay kwentong pinadala ni Paulo. Isang lalaking sumubok na piliing wag mahalin ang taong hindi para sa kanya. Isang lalaking sumubok kalabanin ang nararamdaman dahil alam niyang hindi dapat. Magwagi nga kaya siya o baka mas lalo lang itong matalo sa katotohanan na hindi nga natin pwedeng turuan ng puso. Dahil oras na gawin natin ito, mas lalo itong nagiging porsigidong piliin at gawin ang gusto nitong mangyari. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Minsan ba sinabihan mo na ang puso mong huwag magmahal ng taong hindi dapat? Ano ang naging sagot sa'yo? Nanalo ka ba? O ang puso mo? Si Paulo kaya sino ang nanalo sa kanyang kwento? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, hindi naman masama ang magmahal. Minsan mali lang talaga ang napipili nating mahalin. Magandang araw po sa iyo Papa Dudut, ako nga pala si Paulo. Kasalukuyan ay nasa edad na 25 na. Gusto kong ibahagi sa inyo ang aking kwento. Ang kwento ko ay kwento kung paano ako umibig sa hipag ko. Siya si Malaya, mahal ko siya. Kaya ba akong pagbigyan ng Diyos na mapa sa akin siya? 10 taong gulang pa lang ako noon nang makilala ko si Malaya. 25 anyos ito kaedad ng aking Kuya Harold. Naalala ko pa umaga noon nang dalhin siya sa bahay ni Kuya para ipakilala sa amin ni na Mama. Alalang-alala ko pa ang kanyang magandang mukha. May hawigan ito noon kay Sanya Lopez. Morena ito at may katangkaran. Mas matangkad nga ito kay Kuya. Nakita ko noon kung gaano nahirapan si Kuya na akbayan si Malaya habang pinapakilala noon sa aming magulang. Pinagmasdan ko ang aking mga magulang habang pinapakilala ni Kuya si Malaya. Alam kong bata pa ako noon, pero alam ko at ramdam ko na hindi nila gusto si Malaya. Hindi dahil sa masama ang ugali niya, kundi alam nila na tulad ni Kuya, magiging palamunin din noon sa bahay si Malaya. Wala kasi noong trabaho si Kuya at umaasa lamang ito noon sa aming mga magulang. Batugan siya kaya naintindihan ko kung hindi naging mainit ang pagsalubong nila kay Malaya. Mula noong araw na yon Papa Dudut, naging parte na ng aming bahay si Malaya. Nagtana na kasi sila ng aking Kuya. Tuwang-tuwa ako. Ang gaan kasi ng pakiramdam ko kay Malaya. Nakadagdag pa ang angkin nitong kagandahan. Naging crush ko siya at inaamin ko yon. Hindi naman masamang magkagusto sa kanya kahit hipag ko siya. Iniisip ko noon na hindi ko naman siya aagawin sa kuya ko. Iniisip ko na rin na hindi naman ako magugustuhan ni Malaya. Sino ba naman kasi ako noong panahon na yon? Patpating bata lamang ako
madalas sa sipunin at hindi pa maayos ang buhok ko. Hindi rin ako mahilig maligo at madalas ay may mantsa ang aking mga suot. Pakiwari ko ay kahibangan kung iisipin kong pwede akong magustuhan ng hipag ko. Kanina mo pa ako sinisilip-silip dyan, Paolo. May gusto ka bang sabihin sa akin? O teka, huwag kang magdago uli. Para ka namang bubwit dyan. Di kita tatapakan. Mas lalong di kita ipapakain sa pusa. May kailangan ka ba? Paolo, huwag ka nang mahiya. 3 buwan na akong nandito sa bahay niyo. Sabihin mo kung may gusto ka. Gusto mo ba ng juice? Pwede kitang ipagtimpla kung gusto mo. Papunta rin naman ako sa kusina. O baka gusto mong may abutin ako. Ano ba yon? Wala po. Sa wakas, nagsalita ka rin! Mula nung dumating ako rito, di mo pa ako kinakausap. Hindi naman mabaho ang hininga ko. Ganyan. Gusto ko yung ganyang tawa mo. Sabi ng nanay ko, kapag komportable ka na sa isang tao, kaya mo na raw tumawa sa harapan niya. Parinig nga uli ng tawa mo. Komportable ka na nga. Halika nga rito at samahan mo ko. Ilang taon ka na pala? 10. Wow, 10 taon ka na. Grabe, ang tangkad mo para sa edad mo ah. Parang next year mas mauunahan mo pang tumangkad ang Kuya Harold mo. Huwag mo akong isumbong ha. Baka naman may girlfriend ka na. Paano magka-girlfriend yan naiihi pa yan sa kama lalo tuwing maulan? Nakakagulat ka naman. Bigla ka na lang sumusulpot dyan. Ano bang sinasabi sa'yo ng kapatid ko? Wala naman, mag-uusap lang sana kami. Hoy Paolo, kwento mo kung paano mo ako lagi nababasa ng ihi mo. Kuya! Alam mo dati may double deck kami. Yun ang tulugan namin sa kwarto. Doon siya sa itaas, ako naman sa ibaba. Kahala ko nun laging umuulan. Kahala ko nun may problema ang kisame namin eh. Yun pala, nananaginip yan si Paolo ng gripo o kaya swimming pool. Ayun, naiihiyan niya ako lagi. Kaya binaklas ni Papa yung double deck dahil nagreklamo na ako. Di ba Paolo? Alam mo, Paolo, ay, tingnan mo ang ginawa mo. Pinahiya mo ang kapatid mo. Hindi yan. Ay, kung kailan napaamo ko na siya, saka mo pa naisip na ipahiya. Hayaan mo na nga siya. Halika na lang sa kwarto at ipapakita ko sa'yo kung saan siya naiihi nun. Yun ba talaga ang plano mo? Siyempre, may iba pa ba? Ay, ano ba yan? Mamaya dumating yung magulang mo eh. Halika na kasi sa kwarto para hindi tayo mahuli. Inis na inis ako noon sa aking Kuya Harold. Pinahiya ako nito sa harapan ni Malaya. Dahil doon ay hindi ko na nilapitan pa si Malaya. Iniwasan ko ito at sobrang halata nga noon ang pag-iwas ko. Sa tuwing nakakasalubong ko siya ay takbo ako kaagad palayo. Alam ko na gusto niyang lumapit sa akin. Pero hindi ko kaya pang lumapit sa kanya dahil nga sa ginawang pagpapahiya sa akin ni Kuya. Kung bakit naman kasi sa dinami-rami ng maaalala ni Kuya. Yung pag-ihi ko pa talaga sa kama. Hindi ko naman makontrol ang sarili ko na huwag maihi sa kama. Naisip ko na normal lang naman yon sa mga batang katulad ko. Naisip ko nga rin na ikwento ko kaya kay Malaya ang mga nakakahiyang ginawa ni Kuya noong bata pa ito para patas na kami. Isang araw ay hindi ko na siya nagawang iwasan pa. Nilapitan ako nito habang gumagawa ako ng merienda ko sa kusina. Sinabi nitong hindi ko raw dapat ikahiya kung naihi ako noon sa kama. Hindi ako umimik papadudot. Naalala ko pa nga na namula ang magkabilang tenga ko noon. Tatakbo na sana ako noon pero pinigilan niya ako. Inawakan nito ang aking braso at ngumiti rin ito. Sinabi niyang kahit siya noong bata pa raw ay naihi din sa kama. Ang dami pa niyang kinuwento noon na mas nakakahiyang nangyari sa kanya noong bata pa lamang siya. Ginawa niya yon para maramdaman kong hindi lang ako ang may nakakahiyang alaala ng pagkabata.
Mula nga noon ay naging okay na ulit kami. Mula noon ay mas lalo ko siyang hinangaan. Sa pagdaan ng mga araw, gumawa ako ng magagandang bagay para kay Malaya. Lagi ko itong kinukuhanan ng manggang kalabaw. Naalala ko pa na dinadayo ko pa noon ang bahay ng aking kaklase na may puno ng manggang kalabaw. May puno naman kami ng mangga dati, pero mas maasim kasi yung sa kaklase ko. Mas gusto kasi ni Malaya yung ganon. Tuwang-tuwa nga ito noon kapag may bitbit ako na mangga pagka uwi ko galing sa eskwela. Ako rin ang gumagawa ng sausawan niya. Toyo na may siling durog. Inihigo pa niya ang sausawan kapag naubos na niya ang mangga. Tuwang-tuwa akong pinagmamasdan siyang nasasarapan sa mangga. Kaya naman bukod doon ay marami pa akong ginawang magandang bagay para sa kanya. Naisip ko kasi dati, mas lalo itong magiging magiliw sa akin kung magiging mabuti ako sa kanya. Ako noon ang nagsasamsam ng kanyang mga nilabhan. Samantala hindi na ako tumutulong noon sa pagtutupi dahil hindi naman ako marunong. Sinasamahan ko lang siya habang nagtutupi ng mga nilabhan nitong damit nila kuya. Ako naman noon ang tagabalik ng mga ipit at hanger sa lagayan sa kusina. Pinagpapainit ko rin siya ng tubig sa takore para panligo niya. Hindi kasi siya pwedeng maligo noon ng malamig dahil nagsusugat ang kanyang balat. Dati rin ako ang nagtitimpla ng kanyang juice kapag nanonood siya ng paborito niyang teleserye sa hapon. Sinasamahan ko siyang manood noon kahit na hindi ko naiintindihan ang palabas. Gusto ko lang siya na makasama. Ang ganda kasi talaga niya, tapos mabait pa. Paano to ngayon? Anong paano na to ngayon? Siyempre papalaglag natin, ano pa nga ba? Ha? Sarili mo tong anak! Hindi pa yan bata, dugo pa lang yan. Di ko kaya ang gusto mo mangyari. Dugo man to, pero may buhay pa rin to. Isipin mo na lang na regla lang yan. Regla lang na kailangan mong alisin sa katawan mo dahil hindi importante. Hindi kailangan ng katawan mo para maginawaan ka. Hindi ko alam kung paano ka nakakapagsalita ng ganyan. Hinaan mo nga yung boses mo. Baka may makarinig. Mamaya andyan lang sa paligid si Paulo at isumbong tayo kay na mama. Ayokong patayin ang anak ko. Ang anak natin. Sabihin na lang natin sa kanila. Matatanggap naman nila to, kadugo naman nila to eh. Kilala ko ang magulang ko. Alam kong hindi nila tatanggapin yan dahil pareho tayong palamunin dito sa bahay. Tapos magdadagdag pa ako ng isa? Hindi naman magiging palamunin ng bata. Dedede siya sa akin at… Alam nga naman pag 15 anyos na yung batang yan, dedede pa rin sa'yo. Mag-isip ka ng ibang plano. Di ko gusto ang unang plano mo. Wala nang ibang plano. Yung una lang ang gagawin natin. Ipalalaglag natin yung dugo na yan bago pa tumindi ang kapit niyan. Hindi. Ayoko. Ako ang masusunod dahil ako ang ama niyan. Ako ang masusunod dahil ako ang ina nito. Matigas ang ulo mo? Matigas ang puso mo. Kung di mo kayang panindigan to, kung natatakot ka sa magulang mo, sige, aalis na lang ako. Bubuhayin ko tong batang to kahit wala ka. Hindi nila alam Papa Dudut na narinig ko ang lahat ng kanilang naging usapan. Galit na galit ako noon sa kuya ko. Hinayaan kasi nitong umalis si Malaya at naaalala ko pa na sa kwarto nila si Malaya at nag-iimpake ng damit. Umalis si kuya matapos ang argumento nila. Nilapitan ko noon si Malaya at sinubukan ko na hawakan ang kanyang mga kamay. Nakita ko nito at pinalapit niya ako sa kanya. Sinabi niya sa akin na magiging tito na raw ako. Pero sinabi rin niya na huwag ko raw ipagsasabi kahit sa magulang ko dahil ayaw ng kuya ko. Tumango lamang ako Papa Dudut. Gusto ko siyang pigilan noon. Gusto kong sabihin sa kanya na huwag na siyang umalis. Gusto kong sabihin sa kanya na handa akong tulungan siya sa pagpapalaki ng kanyang anak pero hindi ko yon nasabi. Niyakap ako nito bago siya umalis ng bahay. Lungkot na lungkot ako noong umalis si Malaya. Hindi nalaman ng magulang ko noon na buntis na ito. Sinabi lang ni kuya dati na bumalik daw ito sa kanila para alagaan ang nanay nitong lumpo. Naniwala naman ang mga magulang ko. Inis na inis ako noon kay kuya.
Napakasinungaling nito. Inisip ko na kung ako lang ang nakabuntis kay Malaya, hindi nito kailangang umalis. Kung ako nakabuntis kay Malaya ay gagawin ko ang lahat para mabigyan sila ng magandang buhay. Naisip ko rin na sana ako na lang si Kuya para napanindigan ko siya. Di sana kapiling pa namin noon si Malaya. Akala ko habang buhay ko nang hindi makikita si Malaya, Papa Dudut, nagkamali ako. Makalipas kasi ang ilang linggo ay nalaman ko na lang na sinundo ni Kuya si Malaya sa bahay nila. Tuwang-tuwa ako noong nakita kong pumasok sa pintuan si Malaya. Ako nga noon ay ang unang lumapit sa kanya para yakapin siya. Doon na rin nila inamin na buntis nga si Malaya. Tulad ng inaasahan ni na Kuya, hindi naging maganda ang pagtanggap ni na Mama sa balitang yon. Pero wala na silang nagawa. Ando na raw eh. Tanggapin na lang daw yon. Yon ang sinabi ni Mama. Dahil nga may pinaghahandaan na sina Kuya at Malaya noon ay kailangan nilang parehong magtrabaho. Naging jeepney driver si Kuya samantalang si Malaya naman ay naging kasama ni Nanay sa pamamalengke ng mga gulay at karne na siya namang nilalako nila sa aming barangay. Kailangan nila noon na makaipon para sa panganganak ni Malaya. Nung una naging sapat naman ang kinikita nila. Pero nang tumagal ay hindi na. Naging sakitin kasi si Malaya at hindi naging madali noon ang pagbubuntis niya. Lagi siyang tinatakbo noon sa ospital. Napupurnada pa nga ang pamamasada noon ni Kuya dahil kailangan niyang ihatid si Malaya sa ospital gamit ang jeep na pinapasada niya. Naaawa ako noon kay Malaya. Alam ko na hindi nila kakayanin ang gagastusin sa panganganak nito kung laging ganon ang mangyayari. Kaya naman tumulong ako sa kanila dati. Tuwing uwian dati ay diretso ako sa pagbebenta ng binatog. Kung ano man ang kinikita ko noon ay ibinibigay ko kay Malaya para pandagdag sa ipon nila. Habang ganon ang naging setup ng pagtulong ko, pinagpapantasyahan ko rin yung ideya na ako ang responsableng asawa ni Malaya. Yung asawang hindi siya pababayaan kahit mahirap ang sitwasyon. Opo, Papa Dudut. Bata pa ako noon pero totoo ang nararamdaman ko para kay Malaya. Oh, nag-abot ka na naman ng pera sa akin, Paulo. Wala po yan, ate. Dagdag mo na lang po sa ipon niya ni Kuya para kay baby. Yan din ang sinabi mo sa akin nung nakaraan. Ayoko nang tanggapin to. Bakit naman po? Hay, saan muna to galing? Huwag mong sabihin sa akin na kinupit mo to sa mama mo. Naku, kung ganun, ibalik mo to ngayon din. Alam mo naman nagipit din ng mama mo eh. Hindi ko po kinupit yan. Eh, saan nga to galing? Pati yung mga nakaraan. Di naman kalakihan ang baon mo sa school kaya alam kong di ka makakaipon ng ganito kalaking pera kung di galing sa kupit to. Nagbebenta po ako ng binatog tuwing hapon. Saan ka kumukuha ng binibenta mo? Doon sa binatugan sa kabilang kanto? Doon nga po. Pinaghirapan mo to? Opo. Minsan nga po napapaso ako kapag hindi ko nasasalok ng maayos yung binatog sa baso. Pero ngayon, kahit nakapikit, hindi na ako nahuhulugan ng mainit na binatog sa kamay. Hindi ko to matatanggap. Eh bakit naman po? Kailangan niyo po yan Malapit na kayong manganak. Pinaghirapan mo to. Dapat sa'yo tumapunta. Bumili ka ng gamit mo sa school. Lapis o kaya papel. Pwede ka rin bumili ng pencil case para lalagyan mo ng mga lapis mo. Kesa pinagtitiisan mo yung lumang karton ng tsokolate para lalagyan mo ng mga lapis at pambura mo. Matibay naman po yun. Hindi naman yun basta-basta masisira. Tsaka malapit na rin pong matapos ang pasukan kaya hindi ko na rin kailangan ng pencil case. Eh di ibili mo na lang ng pagkain mo. Ilibre mo rin yung mga kaibigan mo. Maraming nagbebenta ng pagkain sa labas ng school nyo, di ba? Marami ka nang mabibili dito. Siguradong magugustuhan ka lalo ng mga kaklase mo. Hindi ko naman sila gustong ilibre. Hindi ko talaga tatanggapin to. Para may magamit ka pag kailangan mo. Pwede mo ring ibigay sa mama mo para pandagdag puhunan sa mga paninda niya. Nagbenta po ako ng binatog, hindi para may pambili ako ng gamit sa school o kaya panlibre sa mga kaklase ko.
At hindi rin po para ipangdagdag sa puhunan ni na mama. Nagbenta po ako ng binatog para sa baby niyo. Para makalabas agad siya sa ospital. Kasi yung kaklase ko, hindi pinalabas agad yung nanay niya nung nanganak kasi kulang sila ng pambayad sa ospital. Ayoko mangyari yun sa baby mo eh. Kawawa naman siya kung lagi siya makakaamoy ng gamot at ihi sa ospital. Hindi yun maganda sa baby. Napakabait mo talagang bata. Halika nga rito. Bakit po? Mwah. Salamat Alam mo bang dahil sa'yo, para na akong nagkaroon ng instant kapatid. Paulo? Paulo! Tumakbo ako noon matapos akong halikan sa pisngi ni Malaya. Nagkulong ako sa kwarto habang sinapo ko ang aking pisngi, kung saan dumampi ang malambot na labi ni Malaya. Pulang-pula yon at naaalala ko pa. Panay ang tingin ko noon sa salamin habang binabalikan ng eksena kung saan ay hinalikan ako ni Malaya. Hindi na nga noon matanggal ang ngiti ko. Si Malaya ang naging una kong halik. Si Malaya rin ang naging dahilan ko para magsimula akong magpantasya at hawakan ang aking sarili. Matapos ang halik na yon ni Malaya sa aking pisngi, palihim akong kumukuha ng kanyang gamit. Mga gamit na iniisip ko na hindi naman niya mapapansin kung sakaling mawala sa kanyang paningin. Nagsimula yon sa luma niyang panyo hanggang sa paubos nitong lipstick na lagi na lang nakalagay noon sa gilid ng kanilang mesa sa kwarto. Nilagay ko noon ang bawat makuha kong gamit niya sa isang lumang karton ng sapatos. Tinatago ko yon sa ilalim ng aking kama. Tuwing sasapit noon ng gabi bago ako matulog ay kinukuha ko ang karton na yon at mamimili ako ng gamit ni Malaya na isasama ko sa aking kama para magpantasya. Hawak ko noon ang mga napili kong gamit niya habang nagpapantasya noon na hinahalikan ko siya. Na kunwari asawa ko siya, na kunwari ay sa akin siya. Sobrang saya ko noon habang ginagawa ko yon. At kapag natapos na ako, agad-agad akong makakatulog noon habang hawak ko ang gamit niya. Akala ko noon ay hindi ako mahuhuli sa ginagawa ko. Pero nagkamali ako dahil sa pagiging pakialamero ng aking kuya. Pumasok ito noon sa aking kwarto habang tumutulong akong maghugas sa mga bentang gulay ni na mama. Kinalkal niya ang mga gamit ko at nagkataong hindi ko na ibalik agad sa ilalim ng aking kama ang karton ng sapatos na yon. Nakita ito ni kuya at agad akong kinumpronta. Hoy Paolo, Ano po yung kuya? anong ginagawa ng mga gamit ni Malaya sa kwarto mo? Po? Anong gamit? Naalala mo yung panyong bigay sa'yo ng nanay mo? Yung may burda ng pangalan mo? Kinuha ni Paolo. Totoo ba yun, Paulo? At yung lipstick mo na sana igagamitin mo nung papunta tayo sa check-up mo, andito rin sa karton ng sapatos na to kung saan niya tinatago yung iba pang gamit mo. Paulo, bakit mo kinuha yung mga gamit ko? Anong gagawin mo dito? Oo nga Paolo, anong gagawin mo sa lipstick? Bakit? Bakla ka ba ha? Hindi po kuya. Anong gagawin mo sa lipstick? Umamin ka na kasi. Hindi po ako bakla kuya. Ate Malaya. Di klepto ka lang ganon. Sadyang makati ang kamay mo. Gusto mo isumbong kita kay Papa para hatawin ka ng walis? Harold, di na kailangan gawin yan. Huminahon ka nga. Paano ko hihinahon? Ang bata-bata pa niya magnanakaw na. Sa ngayon maliliit na bagay lang ang kinukuha niya. Sa susunod, paano kung yung cellphone mo na? O kaya pera na? Paano kung isang araw sa kapitbahay na siya magnakaw? Hindi naman siguro. Anong hindi naman siguro? Nakita mo naman ang mga kinuha niya sa'yo. Ano ba tawag mo rito? Di ba magnanakaw? Hindi nga po ako magnanakaw. Anong tawag mo sa'yo? Kung hindi ka magnanakaw, isipin kong bakla ka dahil puro gamit pang babae itong kinuha mo. Hindi rin po ako bakla. Bakit mo nga kinuha itong mga gamit ni Malaya? Kasi crush ko po siya. Paulo, anong… Aba, binata na! Malaya, ikaw kasi ang ganda mo masyado. Tingnan mo, pinagnanasaan ka na ng kapatid ko. Harold, ano ba? Paulo!
Oh, tignan mo yun! Nagtatatakbo na! Umalis ako noon ng bahay sa sobrang hiya. Ayoko na nga noon bumalik. Napaamin ako ng hindi oras kay Malaya at panayang suntok ko noon sa ulo ko. Inis na inis ako sa sarili ko, Papa Dudut, kung bakit hindi ko tinikom ang aking bibig. Bakit ba ako umamin kay Malaya? Sa harapan pa ni Kuya na asawa niya. Ilang oras ako naglakad-lakad kung saan-saan para makaiwas kay Malaya. Iniisip ko na umuwi kapag alam kong nasa kwarto na ito. Pero paggabi na rin noon, natakot na akong gumala pa. Kaya naman nagpasya na akong umuwi na lamang, Papa Dudut. Mahala na, yun ang sinabi ko sa sarili ko. Nang nakauwi na ako ay naabutan ko si Malaya na nasa sala. Wala sina Kuya at mga magulang ko. Nasa kwarto na sila noon at nagpapahinga na. Tatakbo na sana ako noon papunta sa aking kwarto nang pisilin ni Malaya ang braso ko. Ang sarap sa pakiramdam ng pagkakahawak niyang yon. Pinaupo ako nito sa kanyang tabi. Ninitian niya ako at hindi ako makatingin sa kanya ng diretsyo. Sa sahig ako nakatingin habang nagsasalita ito. Sinabi niyang hindi ko raw kailangang mahiya kung may gusto ako sa kanya. Dagdag pa niya na normal lang daw yon sa pagbibinata. Tumango lamang ako dahil hindi ko alam kung ano ang pwedeng sabihin sa kanya. Nang tinanong niya ako kung gusto ko na raw bang pumunta ng kwarto ko ay tumango ako. Tatakbo na sana ako noon dahil akala ko ay tapos na siya nang sasabihin niya. Pero pinigilan niya akong muli. Nang tignan ko siya, inabot niya sa akin ang panyo niya. Yung panyo na kinuha ko sa kanya. Yung may borda ng pangalan niya. Tumingin ako sa kanya at nagtanong ang aking mga mata. Ngumiti ito at sinabing sa akin na lang daw yon at sinabi pa niya na bigay yon ng nanay niya sa kanya. Aniya mas maaalagaan ko raw kaya ibibigay niya sa akin. Kinuha ko yon sa kanya at saka tumakbo papunta sa aking kwarto. Muli ay nagpantasya ako sa kanya habang hawak noon ang panyong bigay niya. Makalipas noon ng ilang buwan ay nakapanganak na si Malaya. Isang napakalusog na sanggol na lalaki. Tinutokso nga nila ako noon na kamukhang kamukha ko raw ang aking pamangkin. Sinabi rin ni Malaya na posibleng araw na maging kamukha ko ang anak nila dahil ako ang madalas na nakakasama niya sa bahay. Napaglihian daw niya ako at tuwang-tuwa ako noon. Para bang pakiramdam ko ako ang tatay ng anak ni Malaya. Tinatanong pa nga ni Malaya kung ano raw ang pwedeng ipangalan sa anak nila. Sinagot ko noon na Pau Pau. Sunod sa aking pangalan. Ang akala ko noon ay pagtatawanan lang nila ang sinabi ko. Pero natuwa si Malaya. Sinabi niyang Pau Pau na lang ang palayaw ng kanilang anak. Ako ang pinaka natuwa noon. Sinunod sa akin ang pangalan ng pamangking ko. Madalas ako ang nag-aalaga noon sa anak nila. Nagkataon kasi na bakasyon sa school at imbes na makipaglaro sa mga bata ay madalas na pinipili kong magtimpla ng gatas ni Pau Pau. Hindi kasi nagpapadede si Malaya. Bukod kasi sa hindi masyadong naging marami ang gatas nito sa kanyang dibdib, ay kinailangan din ito na magtrabaho bilang sekretarya sa aming barangay hall. Kaya nga tulad ng sinasabi ko sa inyo, ako ang madalas na nag-aalaga kay Pau Pau. Kahit noong balik eskwela na dahil pasukan na naman, lagi pa rin ako nagmamadaling umuwi para maalagaan si Pau Pau. Ginagawa ko yon, Papa Dudut. Hindi dahil inutusan nila ako, kundi dahil gusto ko ang hipag ko. Hindi na ako noon nagbebenta ng binatog. Wala na rin kasi akong oras. Kahit sayang ang kikitain ko noon ay mas pinipili ko mag-alaga na lang ng bata. Wala rin kasing mapag-iiwanan kay Pau Pau kundi ako lamang. Si Kuya naman ay tuloy pa rin ang pagiging jeepney driver noon. Madalas ay konti lang ang naiuwi niyang pera. Di dahil mahina ang pasada, kundi dahil bili ito ng bili ng mga gamit niya para sa sarili niya at hindi para kay baby Pau Pau. Noong napansin kong naging ganito na si Kuya ay napilitan akong ibenta noon ang mga gamit ko. Tulad ng comics, iba pang damit na niregalo sa akin ng aking mga ninong at ninang. Pati na rin ang iba kong laruan. Inipon ko ang pera at ibinigay ko kay Malaya.
Para saan tong pera? Pambili po ng kailangan ni Pau Pau. Naku nagbebenta ka na naman ba ng binatog? Hindi na po. Nakahanap na po ako ng kapalit ko. Saan mo nakuha tong pera? Nagbenta po ako. Anong binenta mo? Wala po. Mga lumang laruan na hindi ko na nagagamit. Malaking pera to. Alam kong di lang to galing sa pagbebenta mo ng laruan. Pati na rin po ng mga luma akong damit. Bakit ka nagbenta ng mga damit mo? Paano kung hanapin ng mama mo yung mga yon? Paano kung wala ka nang maisuot sa school? Marami po akong damit. Saka sa Pasko, sigurado mapupuno na naman ang damitan ko dahil reregaluhan na naman ako ng mga ninong at ninang ko ng mga bagong damit. Ay, ano pang binenta mo? Yung mga lumang comics ko po. Teka, di ba koleksyon mo yun? Nabasa ko naman na po yun lahat eh. Hindi ko na kailangang ulitin. Pero koleksyon mo pa rin yun, sayang naman. Hindi naman po sayang kung alam ko namang mas magagamit ni Pau Pau yung pinagbentahan nun. May sahod naman ako sa barangay hall. May pera rin kahit papano ang kuya mo na inaabot sa akin. Alam ko naman pong hindi sapat ang kinikita ni kuya sa pamamasada. Narinig ko po minsan na nagtatalo kayo dahil sa pera. Hindi ka dapat nakikinig sa pagtatalo ng mga matatanda. Sorry po. Masyado po kasing malakas ang boses niyo ni kuya kaya tumagos sa pader ng kwarto ko. Pasensya ka na at narinig mo pa yung away namin. Hindi magandang naririnig yun ng mga katulad mong bata. Hindi na po ako bata. Ay, binata ka na ba? Teka nga, patingin nga ng loob ng shorts mo kung totoong binata na yan. Naku, wag po Ate Malaya. Hindi pa ako nakakapagpalit ng brief. Ay, hindi ka pa nga binata. Dahil ang binata, nagpapalit lagi ng brief. Si ate naman no. Nagulat na lamang ako nang biglang umiyak si Malaya. Hindi ko alam ang gagawin ko noon. Iniisip ko na talaga atang may problema sila sa pera kaya siya napaiyak ng ganon. Pero hindi pala. Iba palang naging dahilan ng pag-iyak ni Malaya. Nalaman kong bukod sa problema nila noon sa pera ay may babae din si kuya. Narinig ko na nag-uusap sina mama at Malaya. Umiiyak din noon si Malaya habang dinedetalye kay mama kung paano nito nahuli si kuya na may ibang babae. Nabasa raw ni Malaya noon sa cellphone ni kuya ang malaswang usapan nila nung babae. Nanginginig noon si Malaya habang nagkikwento at binabalikan ang kaganapang yon. Awang-awa ako kay Malaya habang pinakikinggan ko siya. Sinabi niya kay mama na aalis na lang daw siya. Sinabi niya na hindi raw niya kaya ang lokohin na lang ng ganon. Pinigilan siya ni mama at sinabi niyang bigyan pa raw ng tsansa si kuya at magbabago pa raw ito. Hindi naman kumbinsido noon si Malaya. Desidido na itong umalis pero nakiusap si mama. Sinabi niyang kawawa naman daw si Pau Pau kung lalaki itong walang kapiling na ama. Doon na kumalma noon si Malaya. Natamaan siya sa sinabi ni mama. Dahil doon ay nanatili si Malaya sa bahay kahit na hirap na siya sa kanyang sitwasyon. Tinikom ni Malaya ang kanyang bibig tungkol sa pambababae ni kuya. Alang-alang kay Pau Pau ay nagtiis si Malaya. Naging madalas din ang away nila noon ni kuya at lagi ko dating naririnig. Narinig ko noon kung paano siyang paulit-ulit na minumura ni kuya. Iyak lang ang naging sagot noon ni Malaya at awang-awa ako sa kanya, Papa Dudut. Kung pwede lang ako makialam sa kanila ay ginawa ko na. Pero dahil bata pa ako noon at hindi dapat makialam sa away ng matatanda ay mas pinili kong makinig na lamang at ipagdasal na malampasan yon ni Malaya. Isang araw ay nawala na lang na parang bula si kuya. Nalaman namin na sumama na ito sa kanyang babae. Panay ang iyak noon ni Malaya at aalis na sana talaga siya sa bahay namin pero pinigilan siya ni mama. Ang sabi ni mama kahit wala na si kuya, dapat manatili pa rin si Malaya sa bahay dahil parte na siya ng pamilya namin. Natuwa ako sa mga sinabi ni mama.
tulad ko ay napamahal na rin siya kay Malaya. Sino ba naman kasing hindi magmamahal kay Malaya? Napakabait nito. Hindi ko talaga alam kung bakit nagawa ni Kuya ang mga bagay na yon kay Malaya. Paolo? Anong ginagawa mo rito sa kwarto ko? Narinig ko po kasi kayo umiiyak. Pasensya ka na ha. Nakalimutan kong manipis lang pala ang dingding ng kwarto ko. Di naman ako umiiyak. Bakit po namamaga ang mga mata nyo? Alam mo namang lagi akong napupuyat dahil sa pamangkin mong iyakin. Mukhang mana po sa inyong pamangkin ko. Iyakin din po kasi kayo eh. Siguro nga. Kailangan nyo po ba ng kausap? Hindi na. Bumalik ka na sa kwarto mo. Alam kong may klase ka pa bukas. Maaga pa naman po. Tsaka hindi po ako makatulog eh. Busog din kasi ako. Ang sarap po kasi ng niluto nyo kanina. Naparami ako ng kain. Ang hirap tuloy matunawan. Salamat ha. Buti ka pa nasasarapan sa luto ko. Samantalang Si kuya, hindi po. Ay, kung nasasarapan siya sa luto ko noon, baka di siya sumama sa ibang babae. Sa tingin mo? Huwag niyo na po sanang sisihin ang sarili niyo sa ginawang desisyon ni kuya. Mahina talaga si kuya sa pagdedesisyon. Laging mali. Diba, nasabi na yun sa inyo ni na mama? Alam ko namang pinapagaan niyo lang ang loob ko dahil sa ginawang pag-iwan sa akin ng kuya mo. Ayaw lang kasi namin na nakikita kang umiiyak. Balang araw kapag di ko na mahal ang kapatid mo, titigil na rin ako sa pag-iyak. Di mo na maririnig sa kwarto mo ang pag-iyak ko. Makakatulog ka na ng mahimbing. Kailan yung hindi mo na siya mahal? Hindi ko alam. Wala namang kasing switch button ng pagmamahal. Para kung ayaw mo nang mahalin ng isang tao, pwede mo nang i-off, ganun. Hindi ko po kasi maintindihan eh. Balang araw kapag nagmamahal ka na, maiintindihan mo kung anong sinasabi ko sa'yo. Sa ngayon, gusto kong humingi ng tawad sa'yo kung bakit di ko basta-basta makalimutan ang kapatid mo. Pati tuloy ikaw nadadamay. Pasensya ka na talaga, Paolo ha. Pasensya ka na. Sana may nakaimbento na lang po ng switch button na sinasabi nyo para hindi nyo na pumahalin ng kuya. Kasi hindi naman siya nakakabuti sa'yo. Sana balang araw may makaimbento nun. Sa ngayon, tiis lang muna sa ingay ng iyak ko ha. Naisip ko nga noon, Papa Dudut, na sana ay may switch button ng puso para matigilan na ni Malaya ang pagmamahal niya kay Kuya. Naisip ko rin na baka makatulong din sa akin ang switch button na yon para tumigil na ang nararamdaman ko para sa kanya. Papa Dudut, habang tumatagal ay lumalaki ang pagmamahal ko kay Malaya. Alam kong bata pa ako noon pero sigurado na ako sa nararamdaman ko. Hindi nga yon nawala hanggang sa pag-abante ng edad ko. Mas lalong napapamahal ako sa kanya dati habang tumatagal dahil mas naging malapit kami noon sa isa't isa. Dahil wala na nga noon si Kuya sa buhay niya. Ako na ang humahalili para alalayan siya sa maraming bagay. Tumayo ako na parang batang ama sa kanilang anak na si Pau Pau. At masasabi ko noon na wala akong ibang gustong sitwasyon kundi ang maging pamilya kaming tatlo ni na Malaya. Sa aking pagbibinata, wala akong ibang naging gusto kundi si Malaya lang. Siyempre hindi ko yon sinabi sa kanya. Bukod sa alam kong torpe ako ay alam ko rin na hindi magandang tignan. Naging asawa siya ni Kuya, nanay siya ng pamangkin ko. Tinago ko noon ang nararamdaman ko at wala akong naging balak gawin para malaman niya ang nararamdaman ko para sa kanya. Tuwing nag-uusap kami noon kung may babae na ba akong natitipuhan ay panayang iwas ko. Hindi ako magaling magsinungaling at alam kong konting udyok pa ni Malaya ay mapapaamin ako. Wala akong naging karelasyon noon at parehas kami ni Malaya.
Tinatanong ko siya kung bakit hindi pa siya makipagrelasyon. Sinabi naman ni na mama na pwede naman siya magkaroon ng ibang boyfriend para maging masaya naman daw siya. Pero umiling lang noon si Malaya. Hindi rin ito nagbigay ng sagot sa akin. Kami na lang ang nag-iisip na baka na-trauma na ito sa ginawa ni kuya sa kanya dati. O pwede rin na masyado na siyang kontento sa kanyang anak na si Pau Pau. Kaya hindi na nito noon kailangan pa ng pagmamahal ng ibang lalaki. Nakuha ko ang totoong sagot kay Malaya kung bakit wala pa siyang nagiging karelasyon noon. Kung bakit hindi pa rin ito magawang magmahal ng iba. Mahal pa rin niya si kuya. Hindi man niya aminin noon ay ramdam ko yon. Rinig ko yon. Rinig ko ang paimpit niyang iyak dati, gabi-gabi yon at walang palya. Gustuhin ko man nakatukin siya para aluin ay hindi ko yon ginawa. Hinayaan ko lang na ibuhos niya ang nararamdaman niya sa pamamagitan ng pag-iyak. Mabilis na lumipas ang panahon at nag-21 na ako. Sa isang iglap ay naging binata na ako at naging espesyal nga ang pagsalubong ko noon sa ganap na pagbibinata ko dahil ang unang bumate sa akin ay si Malaya. Naalala ko pa na sinalubong ako nito isang gabi. May hawak siyang cupcake noon na nabili niya bilang merienda ni Pau Pau. Sa cupcake na yon ay tinusukan niya ito ng maliit na birthday candle. Pamilyar ang kandilang yon. Kandila yon noong unang kaarawan ni Pau Pau. Paano ko nalaman ako ang bumili ng kandilang yon at nung first birthday cake ng aking pamangkin. Happy birthday, Paolo! Ano to? Di birthday cake mo. O, hipan mo na yung kandila. Ay, teka, mag-wish ka muna. Wish ko na sana maging cake tong cupcake. Uy, sorry naman kung ito lang ang afford ko. Joke lang naman. Alam ko kulang pa to kumpara sa mga ginawa mo para sa amin ng pamangkin mo. Mula nung iniwang kami ng magaling mong kapatid. Mukhang nangangamoy ang palayang durog na naman po ang hangin. Uy, di na ako bitter ah. Ikaw? Di ka na mabiro. Pero seryoso. Ayos na sa akin tong cupcake na to. Wala naman akong gusto na kahit na ano ngayong birthday ko eh. Kontento na ako sa inyo ni Pau Pau. At syempre sina mama. Kung katulad mo rin lang ang kuya mo, sana andito pa yun ngayon. Hay, kung bakit naman kasi di na lang kayo nagkapalit ng kuya mo? Anong ibig mong sabihin? Wala naman, naisip ko lang. Sana ikaw na lang yung panganay sa inyong magkapatid para ikaw na lang yung una kong nakilala. At ikaw yung tatay ni Pau Pau. Di sana wala akong problema ngayon. Wala eh. Huli akong pinanganak. Alam mo, kahit nung bata ka pa lang, ganito ka palang kalit na no? Alam kong mas mature ka na mag-isip kesa sa kuya mo. Saka, mas gwapo ako dun no? 99.9% oo. Kumain ka na ba? Pwede kitang ipaghain ng… Paolo, bakit mo ako hinalikan? Sorry, nabigla ako. Kasi baka… Paolo… Hindi ko talaga sinasadya. Medyo nadala lang ako. Halikan mo ako uli. Yung mas matagal. Nagulat ako sa sinabing yon ni Malaya Papadudut. Sumunod ako sa sinabi niya. Hinalikan ko siya ng mas matagal, mas madiin at mas nananabik. Sumabay siya sa bawat paghaliko hanggang sa may pagkukusa na noon ng aming mga paa na magtungo sa aking kwarto para ituloy ang hangganan ng halik na yon. Papadudut, kumawala kaming dalawa ng gabing yon. Hindi ko rin alam kung ano ang pumasok sa mga utak namin kung bakit hinayaan naming manipulahin kami ng aming mga katawan. Sa huli ay may nangyari sa aming dalawa isang bagay na sinabi ni Malaya na pinagsisisihan niya. Habang nagbibihis noon ay sinabi ni Malaya na hindi raw dapat nangyari yon sa amin. Pilit ko siyang kinukumbinsi noon na hindi niya dapat pagsisihan ang nangyari sa aming dalawa.
Sinabi kong gusto ko ang nangyari. Tinatanong ko kung nagustuhan niya rin yon, hindi siya sumagot. Hindi ko siya hinayaang makaalis ng kwarto hanggat hindi kami nakakapag-usap na dalawa. Nakita ko ang pagkakataon na yon para aminin sa kanya ang tunay kong nararamdaman. Sinabi ko na matagal ko na siyang mahal. Sinabi ko rin na handa akong maging ama kay Pau Pau. Umiling lang si Malaya. Masyado siyang natatakot sa sasabihin ng magulang namin. Naisip ko noon na tama naman siya at hindi nga naman maganda kung pareho kaming magkapatid na tinuhog niya. Hindi ako tumigil noon na kumbinsihin si Malaya at sinabi ko sa kanya noon na pwede naming subukang dalawa kahit na palihim. Hindi siya umimik. Mukhang nagustuhan niya ang sinabi ko. Sa huli ay pumayag naman ito. Pero sinabi niya sa akin na wala raw assurance na mahuhulog siya sa akin. Sinagot ko siya at sinabi ko na hindi ako takot sumugal. Nilihim nga namin ang relasyon namin, Papa Dudut. Laging may nangyayari sa amin tuwing wala sina Mama. Sa tuwing gabi kung kailan tulog na sila. Naging maayos naman ang simula namin at naramdaman ko na nahuhulog na si Malaya sa akin. Pero hindi lang niya maamin. Paolo, ano ba? Wala naman sina Mama eh. Tara na sa kwarto mo. Natutulog si Pau Pau. Magigising yun kapag masyado tayong magulo. Eh di, doon tayo sa kwarto ko. Ayoko nga ron, ang kalat-kalat ng kama mo. Eh di, doon tayo sa sahig ko para mas may challenge. Ikaw talaga? Baka sinamama mo na yan. Teka at… Uy, buti hindi pa kayo nagpapalit ng doorknob. Pwede pa pala ang lumang susi ko eh. Oh, kamusta kayo ha? Harold? Kung makagulat ka naman dyan, akala mo bumangon ako sa hukay. Kamusta ang maganda kong asawa ha? Anong ginagawa mo rito, kuya? Umuwi. Masama ba? Bahay ko rin naman to ah. Umalis ka na. O bakit ako aalis? Hindi mo ba narinig yung sinabi ko? Bahay ko rin naman to ah. Sigurado akong namiss ako ni na Mama. At sigurado ako namiss ako ni Pau Pau. O teka, asan ang anak ko? Huwag mo siyang istorbohin, natutulog siya. Kuya, mabuti pa umalis ka na. Kanina niyo pa ako pinapaalis ah. Ganyan ba kayo mag-welcome ngayon ng bagong dating? Hindi magandang nandito ka. Anong hindi maganda? Makukumpleto na ulit tayo. Pamilya na ulit tayo, Malaya. Ayaw mo yon? Matagal ka nang wala. At ngayon bumabalik na ako. Hindi mo man lang ba ako yayakapin? Kuya, please umalis ka muna kasi. Kung makapagpaalis ka sa akin, wala ka respeto ah. Ako pa rin ang panganay, tandaan mo yan. Pero ayoko magalit ngayon. Ang gusto ko lang naman ay magkumustahan tayo. Mag-usap-usap tayo. Tulad ng dati, ganun. Wala tayong dapat pag-usapan. Ang dami kaya. Magkumustahan muna tayo. Paolo, sigurado may girlfriend ka na ngayon. Kuya, please. Ang laking bulas mo ah. Sigurado ako kung saan ka man nagtatrabaho ngayon, marami kang napaikot na babae. Teka nga muna, ilang babae na bang nadala mo sa kwarto mo? Magagaling ba? Ha? Kuya, sinabi ng… O baka naman bakla ka na? Kung ganun, ilang lalaki na nadala mo sa kwarto mo? Magagaling ba? Harold, ano ba? Ikaw naman, hindi ka na nasanay sa pang-alaska ko dyan sa kapatid ko. Teka nga muna, nagugutom na ako. Ang haba ng biyahe ko mula sa… basta. Anong ulam nyo? Bumalik si Kuya Harold na para bang wala lang. Na para bang namalengke lang siyang saglit. Nainis ako noon na pinaghandaan pa siya ni Malaya na makakain niya. Panay ang hawak ni Kuya sa kanya kahit panay noon ang ilag ni Malaya. Dahil hindi ko na kinaya ang nakikita ko ay umalis ako. Hindi ko rin siguro kaya na marinig kung ano man ang mapag-uusapan nila ng mga oras na yon. Ayokong marinig na sabihin ni Malaya na mahal pa rin ito si Kuya Harold. Ayos na kami nun eh. Kung bakit kasi bumalik pa si Kuya. Nang umuwi ako matapos kong magpahangin ay nadatnang ko si na Kuya, si Malaya at ang mga magulang ko sa sala. Nakita kong hindi masaya ang mukha ng mga magulang ko pero tinanggap na lang nila na bumalik na si Kuya. Naisip nila na ayos na rin daw para may ama ang apo nila. Nagalit ako ng palihim, lalo na noong naramdaman kong umiwas na noon sa akin si Malaya.
Naisip ko na baka nga nagkabalikan na silang dalawa. Alam ko na talo ako, may anak silang dalawa. Ako naman ay kaulayaw lang noon ni Malaya tuwing gabi at malungkot siya. Umiwas na rin ako kay Malaya at naisip ko na para rin ito sa ikabubuti ni Pau Pau. Gusto kong lumaki ang bata ng buo ang pamilya niya. Sinubukan kong kalimutan na noon si Malaya pero hindi ako nagwagi. Isang gabi nagulat na lamang ako nang pumunta si Malaya sa kwarto ko. Sinabi nito sa akin na hindi na raw niya mahal si kuya. Sinabi rin niya na ako ang mahal niya. Natuwa ako. Inalikan ko siya at may nangyaring muli sa aming dalawa at nung nahimasmasan ako, bigla kong naisip na mali yun. Sinabi ko rin sa kanya na yun na dapat ang huling beses na may mangyari sa amin. Hindi nito tinanggap ang sinabi kong yon. Sinabi ko sa kanya ang mga dahilan ko kung bakit hindi na kami pwede at tinanggap naman niya. Papadudot, masakit man pero pinabalik ko siya sa kuya ko. Sobrang sakit dati pa na makita sila na magkasama. Pero kailangan ko yung tiisin hanggang isang araw ay nalaman naming buntis muli si Malaya. Naisip ko na maganda na rin yon para may dahilan ako para kalimutan siya pero hindi pala. Dahil ako ang ama ng ipinagbubuntis niya. Nag-usap kaming dalawa at sigurado raw siya na sa akin yon. Sinabi ko sa kanya na kung pwedeng ipaako na lang niya kay kuya ang ipinagbubuntis niya dahil yun naman ang naisip kong dapat. Sinabi ko sa kanya na kahit ganoon ang gagawin niya ay hindi ko pa rin sila pababayaang mag-ina. Pumayag naman ito sa isang kondisyon. Sinabi niya na ipagpatuloy pa rin daw naming dalawa ang lihim naming relasyon, Papa Dudut. Pumayag ako. Hindi dahil gipit na ako noon sa sitwasyon kundi dahil mahal ko si Malaya. Hindi naman masama ang magmahal. Minsan mali lang talaga ang napipili nating mahalin. Mali na pinili kong mahalin si Malaya, mali na hinayaan ko ang sarili kong mahulog ng husto sa piling niya. Dapat kinontrol ko noon ang sarili ko para hindi na kami napunta sa mas mahirap na sitwasyon. Pero nagmahal lang ako. Hindi ko kontrolado kung sino ang pipiliin ng puso ko. Sa ngayon ay wala pa rin nakakahalata sa relasyon naming palihim ni Malaya. Sa pagdaan nga ng panahon ay naging magaling kami sa pagtatago. Walang kaalam-alam si kuya na tuwing wala ito sa bahay o tuwing tulog ito ay may nangyayari sa aming dalawa ni Malaya. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami magiging ganito ni Malaya. Ipinagdarasal ko na lamang ngayon na sana ay hindi kami mahuli. Dahil wala akong maisasagot na tama sa kanila dahil alam kong una pa lamang ay mali na talaga ito. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong forever ka-barangay, Paulo. Hindi naman masama ang magmahal at minsan mali lang talaga ang napipili nating mahalin. Kung bakit naman kasi hindi lang pwedeng tama lagi ang napipili nating mahalin. Kung bakit naman kasi may mali pa pagdating sa pag-ibig. Paulo, hindi madali ang sitwasyong napiling pagdalhan sa iyo matapos kang magmahal ng maling tao. Hindi ko rin masasabi kung paano ka totoong makakalaya sa sitwasyon mong yan kung sobrang inipit ka na ng sitwasyon. Hindi ko rin gustong sisihin ka pa sa mga nangyari dahil tapos na yon. At dapat matuto na lang tayo mula doon. Kung ano man ang kinakaharap mong sitwasyon na hiling ko na sana ay makaisip ka ng paraan para maitama mo ang lahat. Hindi ko pwedeng idikta sa iyo kung ano at papaano yon. Tanging ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang pwedeng gawin sa nangyayari sa inyo. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Forever. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hintayan pwedeng lugar kung saan kayo magkikita.
O di kaya naman ay hintayan, pwedeng aksyon kung saan ay naghihintay ang isang tao sa isa pa. Ikaw kabarangay, meron ka bang paboritong lugar na hintayan? Dear Papa Dudut, una sa lahat ay magandang araw po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ito. Florito po ang tunay kong pangalan. 50 years old sa kasalukuyan. Ang kwento ko po ay nangyari 5 taon na ang nakakalipas. 45 years old po ako noon. Isa po akong konduktor ng bus na bumabiyahe mula probinsya hanggang sa Maynila at pabalik. May asawa na po ako noon pa lamang. Siya po ay si Nene, 43 years old noon. 13 taon na kaming kasal at may 2 anak. Isang babae na 12 years old at lalaki na 10 years old. Papadudot si Nene po ay katulad ko ding konduktor. Doon na po kami nagkakilala sa trabaho. Dahil pareho kaming konduktor noong magkaanak kami ay nakiusap kami sa kumpanya ng bus na kung maaari hindi kami sabay na mag-duty para po isa sa amin ang nasa bahay habang nasa biyahe ang isa pa. Para po may kasama ang mga anak namin kung sakaling babiyahe ang isa sa amin. Dahil po sa tagal na din namin sa kumpanyang iyon ay pumayag po sila at inayos ang schedule namin sa pagbiyahe. Para kaming laging sabay naghahatiran at nagsusunduan. Kasi sa tuwing parating ang isa ay paalis naman ang isa. Kaya ko po nasabi yan ay dahil sa istasyon po ay may isang upuan na katabi ng isang maliit na tindahan. Ang upuan po na yon ay ang lugar sa amin na hintayan. Magkikita kami sandali habang chine-check ang bus bago umalis. Doon kami nakakapag-usap ni Nene at doon na kami nagbibilin ng mga kailangang ayusin at asikasuhin sa bahay. Mga bilin para sa mga bata at syempre nagpapaalam sa isa't isa, Papa Dudut. Ang tindahan naman po sa tabi ng upuan na aming hintayan ay pag-aari ni Lola Gertrude. 79 years old po siya noon. Ang tindahan niya ay sari-sari store at tindahan din ng mga pasalubong. Maganda ang relasyon namin kay Lola Gertrude para siyang nanay sa amin. Siya ang kausap namin sa tuwing naghihintay kami na bumiyahe. Kaya alam na namin ang buhay ng isa't isa. Kaya hindi na talaga iba sa amin si Lola. Papadudot ang pwestong tindahan ni Lola ay pag-aari niya. Nandun din ang bahay niya. Noong binabakuran na ang istasyon ay pinakiusap niya na huwag harangan ang harap ng tindahan niya para ang dating ay parang nasa loob pa din ito ng terminal, Papa Dudut. Oh, kumain ka na mabuti dyan, ha? Ubus na nga po eh. Naubos mo na? Ayakin na yung plato mo't nabalagyan ko pa. Ayos na ako Lola, busog na ako. Iba ka talaga magluto ng tsampurado at tuyo. Ano ba naman ang ipinagkaiba ng luto ko? Ang sumapa din naman ang lasa ng mga yan matamis at maalat. Pero masarap talaga kasi punong-puno ng pagmamahal. Itong batang ito, oo, inuuto pa ako. Totoo yun Lola. O siya, sige, sinabi mo eh. Salamat po. Oh, saan naman? Sa lahat po. Sa lahat? Sa mga ginagawa niyo sa aming mag-asawa. Ay naku, ano ba naman yung isalo ko kayo sa pagluluto ko? Masaya nga ako at may nakakasalo ako eh. Hindi lang po sa mga luto niyo. Pati na po sa mga payo at pagmamahal niyo sa aming mag-asawa. Ano ka ba? Hindi na kayo iba sa akin. At hindi ka na iba sa amin. Ikaw ang natitirang nanay namin ni Nene. O baka naman magkaiyakan pa tayo niyan, ha? Eto, ipinagtabi na kita ng babaunin mo. Itong isa naman, ipapadala ko mamaya kay Nene para sa mga bata. At bago ka bumiyahe, kumain uli kayo ni Nene, ha? Sabayan mo uli yung asawa mo. Nakakahiya naman po. Nahihiya kang sabayan sa pagkain ng asawa mo. Hindi po. Ibig ko po sabihin, ito mga pabaho nyo. At pakain sa amin araw-araw. Ikaw na ang nagsabi na araw-araw. Kaya dapat sanay ka na. Ilang taon nang ganito tayo at masaya ako sa bawat pagluluto ko.
Lalo na kung nakikita kong nagugustuhan yung mga luto ko. Talaga naman po kasing masarap. Eh oo na nga. Bakit hindi kayo magtinda din dito ng mga ganyan? Almusal o merienda? Ay nako, hindi ko na kaya. Sa dami nitong tinda ko baka mahirapan na ako. Kung sa bagay po. O ay teka, hindi ko pa kayo nakakumusta. Kumusta kayong mag-asawa ha? Yung mga bata, kumusta na sila? Ganun pa din po. Pinagkakasya ang kinikita para sa gastusin sa bahay, sa upa at sa pangangailangan ng mga bata. Kinakapos ba kayo? Nagagawa naman po ng paraan. O eh paano? Nag-a-advance po kami sa opisina. O kung kinakapos na kayo, bakit hindi kayo lumapit sa akin? Naku Lola, sobra na yung nagagawa mo sa amin. Ayaw na namin makaabala pa lalo. Ano ba naman yung sinasabi mo? Kakasabi lang natin sa isa't isa na hindi na kayo iba sa akin at hindi na ako iba sa inyo. Eh bakit naiilang pa kayong lumapit? Baka abusado na po kami masyado. Ano pa yung sinasabi mo? Ibig sabihin lang yan eh. Iba pa talagang tingin nyo sa akin. Hindi naman Lola. O eh pues, sa susunod na mga ilangan kayo, ay ako muna ang lapitan ninyo. Sige na nga po, huwag na kayong magalit. O ayan na ang bus ni Nene. Yan na nga po. Ayun na siya. Lola Gertrude! Ay, salamat sa Diyos at maayos ang biyahe. Kamusta ang biyahe? Maayos naman. Wala namang aberya. O eh, maiwan ko muna kayo diyang mag-asawa ha. Kukuha lang ako ng tsampurado para mainita naman ang sikmura ni Nene. O itong baon mo, baka makalimutan mo ha. Nene, itong isa naman iuwi mo para sa mga bata. Ay, salamat la. O siya, sandali lang. Nakaayos ng mga kailangan ng mga bata. Mga alas 7 mo na sila gisingin. Kasi wala silang klase ng alas 7. Alas 9 na ang klase nila ngayon. Ganun ba? May kailangan bang bayaran? Yung kuryente lang. Nandun na yung pambayad sa ibabaw ng aparador. O sige, ako nang bahala. Kamusta ka? Ayos naman, walang bago. Pagod pero masaya naman. Tiis lang. Di ako umaangal ha. Masaya ako at para sa atin naman ang lahat ng to. Medyo mahirap yung hindi tayo nagkakasama ng buo pero kakayanin natin to. Oo, salamat sa pangunawa. Ano bang sinasabi mo? Masaya ako sa lahat na nangyayari sa atin. Heto na ang mainit at tsampurado. Papadudot maraming kwento sa bawat biyahe namin sa bus. May mga masasaya, nakakatawa, malulungkot, nakakatakot at kung ano-ano pa. Ganon din naman ang buhay namin. Medyo hirap pa kaming bumawi dahil sa mga naging pangangailangan noong mga panahon na yon. Lalo pa't naglalakihan na ang mga anak namin kaya mas lumalaki na ang mga gastusin para sa kanila. Hindi sila maluluhong bata pero ang gastusin sa pag-aaral nila ay medyo palaki kasi ng palaki. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa na matatapos din ang lahat ng pagsubok na dinaranas namin. Ang isa sa mga gusto kong matapos na ay ang pagsasalita namin ng schedule ni Nene. Dahil gusto kong maging normal naman na magkakasama kaming pamilya lalo na sa mga espesyal na okasyon. Lalo na ang mga kaarawan ng bawat isa. Alam ni Lola Gertrude ang lahat ng kwento sa buhay namin. Kaya naman lagi siyang nakaagapay para pagaanin ang nararamdaman namin ni Nene. May mga pagkakataon na sobrang ininda ko yung mga pasok namin sa buhay, kaya muntik na akong sumuko. Pero dahil sa payo ni Lola Gertrude, ay muling lumakas ang loob ko kaya ang laki ng utang na loob at pasasalamat ko sa kanya. Hindi din po perpekto ang relasyon namin ni Nene. Nagkakaroon din kami ng hindi pagkakaunawaan pero dahil kay Lola ay mabilis naming naayos ang lahat. Hindi lang mga payo ang naibibigay niya sa amin. Napapasaya niya pa kami sa mga kwento niya at syempre sa mga masasarap na niluluto niya sa tuwing madaling araw para sa aming buong pamilya. Sobrang mahal na mahal kami ni Lola Gertrude. Mabait naman siya sa iba pero iba talaga ang antas ng pagmamahal at pagtrato niya sa amin. Para niya kaming mga tunay na anak. Ang mga anak naman namin ay siya na ang nakilalang Lola dahil hindi na nila naabutan ang mga magulang namin ni Nene. Mabuti na naman namin or muli na naman naming naramdaman ang pagmamahal sa amin ni Lola Gertrude nang minsang ma-stranded ng biyahe namin dahil sa landslide. Sobrang nag-alala si Nene noon at halos hindi alam ang gagawin. Pasalamat talaga ako at nandun si Lola
para alalayan at damayan si Nene ng panahon na yon. Nene! Oh, magandang umaga! Ah, ang aga mo naman yata masyado. Lola, Bakit parang ang haba ng mukha mo? Ano ba nangyari? Lola, kasi si Ito, Nandyan na ba siya? Hindi ko napansin yung bus niya. wala pa po. Uy, ano ba nangyayari? Ano nangyari kay Ito? Lola, nagka-landslide po sa dinadaanan ng bus. Diyos ko, ano nangyari? Hindi naman po sila napano. Mabuti maagang nakahinto ang bus at hindi sa mismong landslide na pahinto. Ay, salamat naman. Pero kumusta siya? Hindi ko pa siya nakakausap eh. Tinawagan lang ako ng opisina para ibalita ang nangyari. Pero wala naman daw bang nangyari sa kanila? Wala pong sinabi eh. Magdasal tayo na ligtas ang lahat. Kinakabahan ako, Lola. Ano ka ba? Maupo ka nga muna rito. Huwag ka mag-isip ng kung ano-ano. Anong gagawin ko, Lola? Ay basta umupo ka dyan at huminahon ka. Sandali. Oh, ito, uminom ka muna. Salamat po. Ang mabuti pa, umuwi ka na muna. Tiyak na tatawagan ka naman pag nakabalik na yung bus. Hindi po ako mapapakali sa bahay. Mga bata. Tulog pa po. Mamaya pang 7:00 ang gising nila. Mag-aalas 5 na. Matatagalan pa si Ito kung hahanap sila ng ibang ruta. Malayo po ang ibang ruta. Ang importante, alam natin na maayos sila. Kaya huwag ka na masyadong mag-isip. Opo, pipilitin ko po. Ayaw mo bang umuwi muna? Maghihintay na po muna ako ng balita. Susubukan ko din pong tawagan si Ito maya-maya. Hindi kasi siya sumasagot eh. Baka naman may inaayos lang. Hintayin mo na lang at tatawag din yun. Lola, si Ito. Sagutin mo na. Hello? Nene, Ito, anong nangyari sa inyo? uminahon ka. Ayos naman kami. Sigurado ka? Oo, medyo malayo kami doon sa binagsakan ng landslide. Ay, salamat sa Diyos. Huwag ka na mag-alala. Hindi ko lang masagot ang tawag mo kanina kasi naiwan ko sa loob ng bag itong cellphone. Kinailangan namin lumabas. Pinalabas ko muna ang mga pasahero. Kumusta naman ngayon? Eto, nakabalik na lahat sa bus. Wala nang nahuhulog na lupa o bato. Medyo payapa na. Paano mangyayari? Iikot ba kayo? Sabi dito, padating na daw ang mga maglilinis ng kalye. Anong plano nyo? Hihintayin na lang namin maklaro ang kalye at masabing ligtas na. Kasi kung iikot kami, ilang oras din. Kaya hihintayin na lang namin ito. Sige, basta maayos ka. Kumusta daw si Ito? Ay, nandito si Lola. Kausapin mo. Nasa estasyon ka na? Oo, hindi ako mapapakali sa bahay eh. Eto si Lola. Hello, Ito! Kumusta ka? Mabuti naman Lola. Ligtas naman kami. Ay, salamat naman sa Diyos. Nag-aalala kasi itong si Nene eh. Kayo na po muna ang bahala sa kanya ha. Oo, sige. Basta mag-iingat ka dyan, ha? Opo Lola. Salamat po. Eto na uli si Nene. Hello? Matatagalan pa kami dito. Umuwi ka na muna. Pero… Hindi ako makakabalik sa oras. Walang kasama ang mga bata. Walang mag-aasikaso sa kanila bago pumasok. Sige, uuwi na ako. Basta mag-iingat ka ha. Sige na, ingat ka rin pa uwi ha. Sige. Ano daw? Uwi na po muna ako. Mabuti pa nga. Mamaya dadaan ako sa inyo. Ihahatid ko itong niluluto ko. Nakakahiya naman, Lola. Di na sayang naman itong niluto ko. Basta umuwi ka na at dadaan ako dun mamaya. Sige na at baka magising na ang mga bata. Salamat, Lola. Papadudot na intindihan ko si Nene sa sobrang pag-aalala niya sa akin. Kasi kung baliktad ang sitwasyon at ako ang nasa katayuan niya, ay mas aligaga pa siguro ako. Alam ko ang nararamdaman ni Nene kaya noong umayos na ang sitwasyon, maya't maya ay tumatawag ako sa kanya. Binabalitaan ko siya sa progreso ng nangyayari sa amin. Sinabihan ko siya na baka hindi na ako makatawag dahil paubos na ang baterya ng cellphone ko. May iba po kasing pasahero na walang cellphone ang nakikigamit para sabihan ang mga kamag-anak nila. Kaya mabuti na yung unahan ko siyang maabisuhan kaysa mag-isip na naman siya ng kung ano-ano kapag biglang hindi na ako tumawag.
Natapos ang araw na yon, kahit nakahinto lang kami ay sobrang pagod na naramdaman ko. Ganon po talaga siguro kapag may kasabay na pag-aalala. Si Nene naman ay hindi sinasabi sa mga anak namin ang mga nangyari at mabuti na yung ganon, kesa naman pati yung mga bata ay mag-alala din. Nakabalik naman po kami ng maayos kasabay ng mga pasahero. Naitawid namin sila sa hindi magandang pangyayari at ganon din kami ng driver ng bus. Dahil po sa delay ng mga biyahe ay mababago ang pag-alis ng bus. Damay kaming mag-asawa sa pagbabago na yon. Hindi muna babiyahe ang bus at maghihintay ng 1.5 araw bago muling umalis para sumakto sa tamang oras ng totoong biyahe nito. Palilipasin daw muna ang 1 araw para magkaroon din ng pagkakataon, Papa Dudut, na ma-check ang mga bus. Kaya dahil doon ay mababawasan ang sasahurin naming mag-asawa ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit na ganon ang nangyari, Papa Dudut, ay sinamantala na namin para makapagsama-sama kaming pamilya. Kumbaga po ay bittersweet ang nangyari. Kasi bawas ang sweldo pero masaya naman ang mga anak namin. Siyempre pati na rin kaming mag-asawa dahil mas mahabang oras ang pinagsaluhan namin. Dahil may konting pera naman ay namasyal kami at minsan lang naman mangyari yon, kaya sinamantala na namin para sa mga bata. Matapos ang aktibidad namin ay dumalaw naman kami kay Lola Gertrude. Hindi lang kami ang naging masaya ng araw na yon kundi pati si Lola. Dahil noon lang din niya kami nakasamang buo ang pamilya. Ang dating bahay ni Lola ay may kalayuan sa istasyon kaya noong makita niya ang lupang katabi ng istasyon noon ay inupahan niya yon. At paglaon ay nabili niya. Kaya matagal na talaga si Lola sa lugar na yon. Kahit mag-isa lang si Lola sa bahay niya ay hindi naman kami nag-aalala dahil halos nasa loob naman siya ng istasyon. At ang istasyon ay 24 oras na binabantayan ang ng mga nagsasalitang security guard na hindi din iba ang tingin sa kanya dahil nga sa pinapakain niyang mga ito. Hindi ko makalimutan ang saya ni Lola ng araw na yon, Papa Dudut. Oh, para malungkot ka, Lola. Hindi lang ako makapaniwala na nandito kayo ng sabay-sabay. Kayo mag-asawa tsaka ang mga bata. Medyo hindi maganda ang dahilan pero eto ginawa na lang naming masaya. Total, paminsan-minsan lang kami ganito. Ewan nga po kung kailan ulit mauulit to. Naku, wag na sana landslide ang dahilan. Oo nga. Kaya huwag kalilimutang magpasalamat sa Diyos. Lola, bakit ang dami mong niluto? Hindi naman namin sinabi sa'yo na dadalaw kami ah. Oo nga, Lola. May bisita ka ba darating? Ay wala naman. Ewan ko ba, pagkagising ko bigla ko na lang naisipan na magluto eh. Yung pala ayan at dadalaw kayo. Kaya sakto naman ang pagluluto ko. Teka, nasa na ba yung dalawa? Nandun sa tindahan ni Lola. Sila na daw magbabantay. Naku, baka kung magkano ang mga sabihin nilang presyo malugi si Lola. Ay hindi, nakalista naman doon ang mga presyo kaya hindi sila magkakamali. Hayaan mo na sila kasi masaya naman sila at natutulungan pa ako. Salamat Lola. Oh, saan naman? Ako nga ang natutulungan nila eh. Kasi gusto talaga nung dalawang bata ang magtinda. Kaya ayun, ang saya-saya nila. Hindi ko nga alam kung magkano ang pasweldo ko sa dalawa. Ne, Oo, oras na. oo nga. Sandali, anong oras na? Alis na ba kayo? Relax ka lang dyan Lola. Sandali lang po, Lola ah. O saan ba pupunta yun? Mamaya na kayong umalis. Sandali lang Lola. 1, 2, 3! Maligayang bati! Oh, ano ba yan? Cake! Opo, at may dala kaming pansit. Luto ko po yan. Ano bang meron? Lola naman Birthday mo. Akala mo nakalimutan namin oh. Hindi nyo nga nakalimutan. Pero ako ang nakalimot. Si Lola talaga.
Ay, totoo ang sinabi ko. Nawala talaga sa isip ko na kaarawan ko pala ngayon. Kaya pala ako nagluto. Seryoso ka, Lola? Oo nga. Kaya nga salamat sa pagpapaalala at sa mga dala ninyo. Ay, sandali. Tara, kumain na tayo. Sana magustuhan mo yung niluto kong pansit. Ay, oo naman. Ngayon ka lang din makakatikim ng luto ni Nene. At natitiyak kong masarap. Maya-maya isasara ko na muna ang tindahan para makakain tayo. Pero konti na lang din at maiinin na ang kanin. Magkwentuhan na muna tayo habang naghihintay. Samantalahin natin na magkakaharap tayong tatlo. Madalas kasi isa lang sa amin ang nakakakwentuhan mo. Oo nga. Para sa tagal nating magkakakilala. Ito pa lang ang pangalawang beses na nagkausap tayong tatlo ng magkakasama. Panglima, may 3 beses nung hindi pa tayo mag-asawa. Ay, oo nga. Ay teka, saan mo ba iniwan yung cake at pansit? Ang tagal nyo nang nandito, dun mo palang inilabas. Lola, iniwan muna namin kay Turing. Si Turing na gwardya. Ay naku, kailangan pala mabigyan ko sila ng handa ko. Okay na Lola, madami akong niluto at kasama na silang lahat. Kaya may iniwan kami doon para sa lahat. Talaga ba? Naku, salamat talaga ha. Lola naman, kulang pa yan sa mga nagawa mo para sa amin. Napakalaki ng utang na loob namin sa'yo, Lola. Hindi ako naniningil ha. Bukal sa puso ko ang lahat ng ginawa ko at gagawin ko. Alam namin yun, La. Kaya nga mas mahal ka namin. Ikaw nang tumayo magulang namin mula noon. Ay tumigil na nga kayo. Ako'y naiiyak na eh. Kaarawan ko pa naman ngayon. Ay, sorry Lola. May isa lang akong tanong. Ano po yun? Wala ba kayong dalang lobo? Papadudot na kalimutan namin ang trabaho at ang pagkaliban sa trabaho dahil sa saya ng araw na yon. Ang tagal na naming hindi nagagawa ang ganon at sa pagkakataon na yon ay kasama pa namin si Lola Gertrude. Sumakto pa sa birthday niya kaya nadoble ang saya ng araw na yon. Hindi magandang pangyayari ang landslide pero dahil nga po sa nangyari ay nagkaroon kami ng quality time bilang isang pamilya. Ang mga anak namin ay parang mga batang paslit ulit dahil ang naramdaman nilang saya ay hindi matatawaran. Kasama nila ng sabay ang nanay at tatay nila makalipas ang mahabang panahon. Pero alam namin na panandalian lang din yon. Matapos ang buong araw na yon ay babalik uli sa normal na kami sa normal naming setup. Pero ayaw namin na sumagi sa isipan namin yon, basta ang mahalaga ay sinulit namin ang bawat sandali noong araw na yon. Nakakabitin man ay naging sapat na para sa aming lahat. Ipinaliwanag namin sa mga bata na babalik na kami sa dating routine. Mababait ang mga anak namin kaya naintindihan nila kung bakit kailangan mangyari yon. Sa pagbabalik ng biyahe ay si Nene ang unang pumasok. Siyempre dahil doon ay balik ulit kami sa palaging pangyayari tuwing madaling araw. Ang umupo sa hintayan at makipagkwentuhan kay Lola Papadudot. O heto, naglugaw ako. Masarap yan. Sigurado naman po talaga. Wala naman kayo nilutong hindi masarap. Ayan ka na naman eh. Ay Lola, hindi ako magsasawang ulit-ulitin. Ay nako, iba na nga lang ang pag-usapan natin. Kumusta kayo nung umuwi kayo kahapon? Diretso pa din ang saya. Sinulit po talaga namin ang bawat minuto na magkakasama kami. Oy, ako din naman nagpapasalamat. Saan po? Dahil isinama ninyo ako sa masayang araw na yon. Aba dapat lang naman. Dahil kayo ang lola, nanay at best friend namin. Sana'y maulit agad yun ano. Pero sana hindi sa hindi magandang dahilan. Oo nga po eh. Ay hayaan mo, mangyayari uli yun. Mamarapatin uli ng Diyos na mangyari yun. Oo nga po. Aba itikman mo na nga yung lugaw at baka lumamig. Oo nga pala. Walang palya lola, the best pa din. Nako, ayan ang tubig. Salamat lola. Mamaya na ako magtitimpla ng kape at mainit din naman niya kinakain mo. Salamat ulit lola. Sarap talaga. Ay, siya nga pala, may sasabihin ako. Ano yun lola? Iluluwas kasi ako ng Maynila. Kailan po? Pinaplano ko pa.
Sa biyahe namin ni Nene ka na sumabay. Kami nang bahala sa pamasahe mo. Salamat ito ha. Inaayos ko pang mga kailangan bago ako lumuwas. Kaya hindi ko alam kung kanino ako sa inyo makakasabay. Siyempre kahit kanino sa amin kayo makisabay, hindi namin kayo pababayaan. Alam ko naman yon. Teka Lola, bakit ka nga ba luluwas? Inaalala mo ba nung isang araw na may dumating na lalaki dito? Kailan po yun? Ay mali. Si Nene nga palang nakakita nun. Pero ayun nga, may dumating na lalaki dito. Abogado ng asawa ko na humahawak sa mga ari-arian na naiwanan niya. Bakit daw po? Yung bahay ni Lolo Caryo mo sa Maynila na pinauupahan namin. Dahil hindi na nga ako titigil doon, lalo na nung mawala si Caryo, pinaupahan ko para naman hindi maabandon at masira lang. Yung matagal nang nangungupahan doon aalis na. Aalis? Oo, mangingibang bansa yung buong pamilya niya. Kaya iiwanan nila yung bahay. Pero maayos naman po ang pag-alis nila. Oo, kasundo ko ang pamilyang yun. Mababait din sila tulad nung kausap kong nangupahan. Kahit nga hindi kami nagkikita hindi sila nakakalampas sa pagbabayad buwan-buwan. Dinideposito niya sa bangko ko. Mababait nga po. At ang bahay, sabi ng abogado, maganda raw ang kondisyon. Pinapaayos pala nila nang hindi ako pinagagastos. Swerte nyo naman. Teka, ano po ang kailangan nyong ayusin sa Maynila? May bagong uupa? Ayun na nga. Hindi ko na kasi kayang asikasuhin pa ang lahat. Baka mamaya hindi katulad nilang makausap ko. Ano pong plano nyo? Plano ko sanang ibenta na yung bahay at lupa. Kaya kailangan kong magtagal sa Maynila para asikasuhin ang lahat. Kawawa naman ang abogado ko magpapabalik-balik pa dito para lang sa mga kailangang pirmahan. Kung sa bagay po, saan kayo titira? Gusto kong lumuwas sa araw ng pag-alis ng mga dating nangungupahan. Una, para makapagpaalam at saka makapagpasalamat ako sa pag-aalaga nila doon sa bahay. Pangalawa, para doon ako titigil muna sa bahay habang inaayos pa ng abogado ko yung mga kailangan. Pero mag-isa kayo doon. Ay naku, wag mo ko alalahanin at may kakilala pa naman ako doon. Buhay pa naman ang ilang mga kaibigan namin ni Caryo, kaya wag kang mag-alala. Pero syempre, wala nang gamit sa bahay pagdating nyo. Meron pa. Iniwan na rin nila ang mga gamit at hindi naman nila mabibitbit yun sa ibang bansa. Paano po yung mga gamit pag binenta nyo na? Naisip ko na nga yan. Ipapadala ko dito yung mga kayang ipadala at ibibigay ko sa inyo. Oh? Wag ka na magtaka. Kayo lang naman ang tinuturing ko kamag-anak dito Isa pa, kumpleto naman ako dito sa bahay. Kaya sa inyo ko na ibibigay ang mga yon. Nakakahiya naman po pero salamat Lola. Hiya, ikaw bata ka? Pipingutin ko yung tenga mo Papadudot nakakalungkot ang pag-alis ni Lola pero kailangan niyang asikasuhin ang mga kailangan para sa bahay niya. Kung pwede nga lang na kahit isa sa amin ni Nene ay mag-absent para lamang masamahan si Lola ay gagawin namin. Kaso ang dami pong dahilan kaya medyo mahirap mangyari. Una ay wala nang rerelyebo sa amin dahil sakto lang ang dami ng konduktor sa biyahe ng bus. Nang sabihin ko kay Nene ang plano ni Lola ay hindi din niya maiwasang malungkot. Kaya nung umalis na ako para bumiyahe ay sila naman ni Lola ang nag-usap. Tulad ko ay ganoon din ang naramdaman ni Nene, may halong pag-aalala at lungkot dahil wala kaming makakausap sa hintayan namin habang wala si Lola. Hanggang sa nangyari na ang plano. Kinailangan nang umalis ni Lola at sa biyahe ni Nene siya nakasabay. Ang bus kung saan kami nagkukonduktor ay parang bahay na din namin dahil 24 oras kaming nandun. Kaya naman kami ni Nene ay inaasikaso namin ang lahat na parang bisita namin sa bahay. Siyempre si Lola Gertrude ay mas espesyal ang trato ni Nene. Noong makarating sa istasyon sa Maynila ay alala si Nene dahil maghihiwalay na sila ni Lola. Ang dami daw bilin ni Nene kay Lola at si Lola naman ay natatawa na lang. Pakiramdam daw niya ay pupunta siya sa ibang bansa dahil sa mga pagkaaligaga ni Nene. Hanggang sa dumating ang kinabukasan at madatnan ako ni Nene sa hintayan namin na tahimik at mag-isa. Malungkot dahil wala akong kakwentuhan sa tindahan ni Lola. Kaya naman si Nene ay ganon din ang naramdaman. Nang makabalik naman ako sa amin ay nakita ko si Nene mula sa hintayan namin
na para bang nakayuko. Doon ko nalaman na nahihilo pala ito ng mga sandaling yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nalaman ko doon na nahihilo pala si Nene, kaya ganoon na lamang ang pag-aalala ko sa kanya. Sinabi ko sa kanya na umuwi na lamang at magpahinga sa bahay at ako na ang sasalo sa biyahe niya. Pero dahil 24 oras din akong bumiyahe ay hindi pumayag si Nene. Naintindihan ko ang ibig niyang sabihin na huwag ko nang saluhin ang biyahe niya dahil kung ako din naman yon ay hindi ako papayag na 48 hours siyang nasa biyahe. Hindi na muna ako umuwi hanggat hindi nakakasakay si Nene at mga ilang minuto naman bago sumakay sa bus ay medyo umayos na ang pakiramdam niya. Nagbiro pa nga siya na baka kasi wala siyang kakwentuhan dahil wala si Lola kaya daw siguro yun ang dahilan kung bakit siya nahilo. Kahit natatawa ako sa joke niya ay hindi pa din ako kampante na aalis siya. Sabi ko ay mag-absent na lamang ako pero wala ngang rerelyebong iba at sayang daw ang kikitain ko sa araw na yon. Kaya ang katapusan ay bumiyahe siya at umuwi ako. Hindi naman ako mapakali sa bahay at kada oras ay nagte-text ako sa kanya kung okay lang ba siya. Tumatawag din ako para lang alamin ang kalagayan niya. Ng mga oras na yon, Papa Dudut. Ito, Hello? Nasaan na kayo? nakatulog ka na ba? Parang hindi ka pa natutulog mula kahapon ah. Nakatulog naman ako. Yung totoo. Kasi naman, nag-aalala ako sa'yo. Ikaw naman mula kahapon pag alis ko halos kada oras tumatawag ka. Pinuyat at pinagod mo din ang sarili mo. Huwag mo nang isipin yun. Ikaw ang gusto kong malaman kung kumusta na. Nahilo ko pa din ba uli? Hindi na. O eto nag-aayos na lang ng konti dito sa estasyon sa Maynila. At maya-maya aalis na din tong bus. Mabuti naman. Ito, 12 oras ang biyahe namin pabalik. Sana naman ay itulog mo yun bago ka pumunta ng istasyon dyan sa atin. Nakatulog naman ako. Kahit putol-putol, nakapagpahinga naman. Ito, ang pagtulog ang pagpapahinga ng utak sa maghapong pag-iisip. Paano makakapagpahinga ang utak mo kung isip ka ng isip kahit natutulog? Sige na, itutulog ko na ito mamaya. Aantayin ko na lang na makalabas kayo dyan sa istasyon. O siya, basta ipangako mong matutulog ka ha. Nang diretso at huwag pagising-gising. Opo, Ikaw talaga? kamusta ka na ngayon? Katatanong mo lang yan kanina ha. Wala lang, gusto ko lang malaman. O para mapanatag ka, may ipapakausap ako sa'yo. Ipapakausap? Sino? Basta, Sandali, ayoko ng sorpresa. Sino yan? sandali lang. O eto na siya. Hello? Lola? Oh, parang nagulat ka naman. Masaya lang po. Pauwi na kayo? Oo, Ay, salamat naman. kumusta ka naman? Mabuti Lola. Panatag na ako kasi may kasama na si Nene pabalik dito. Oo, nagulat din siya nung makita niya ako eh. Nakakatuwa naman at pabalik na kayo. Mas natutuwa ako. Nangulila ako sa inyo. Nangulila ako sa tindahan ko at nangulila ako sa istasyon dyan. Naku Lola, hinahanap ka na ng lahat dito. Namiss na rin nila ang mga niluluto mo. Sabihin mo maghintay sila at magpapakain ako sa kanilang lahat. Parang ang saya niyo Lola. Ay kasi maganda ang kinalabasan ng pagpunta ko dito sa Maynila. Bakit Lola? Naayos namin lahat ng abogado ang mga kailangan. May bumili na din kagad ng lupa at bahay. Kaya eto, masaya ako at hindi ako masyadong nagtagal. Akala ko kasi mahihirapan ako sa pag-aayos ng lahat eh. Ay mabuti pala at inasikaso na lahat ng abogado ko. Kaya puro papirma na lang at pakikipag-usap ang ginawa ko. Wow, magandang balita nga yan. Kaya yung sorpresa ko sinasabi sa iyo, ay nako, masaya din ako at naiayos namin. Namin? Oo, Nino po? ng abogado ko. Abogado? Sandali Lola, naguguluhan ako. Ano pong kinalaman ng abogado sa sorpresa nyo? Ay nako, basta malalaman mo na lang pagbalik ko dyan. Sige na nga po. Kahit naman mangulit ako, hindi nyo din naman sasabihin eh. Kaya hihintayin ko na lang kayo. Oo, eto at paalis na yung bus. Oh, eto na si Nene. Hello Nene. Oh, paalis
na kami kaya huwag ka na mag-isip. Magpahinga ka na. Oo, kampante na ako at nandyan na si Lola at may kasama ka. Oo nga. Teka, may nasabi ba sa'yo si Lola tungkol sa sorpresa niya? Naku, ayaw niyang sabihin. Basta malalaman daw natin pagbalik niya dyan sa atin. Si Lola talaga. Oh, paalis na kami. Magpahinga ka na at magkita tayo mamaya. Babay na. O, eto si Lola. Ito. Oy, sige, magkita na lang tayo Ah! Papa Dudut, humiyaw si Lola Gertrude at hindi ko alam kung bakit. Naibaba niya din ang tawa kaya wala na akong narinig pa. Akala ko ay mapapanatag na ang isipan ko pero dahil sa huling nadinig ko ay mas lalo akong naaligaga, Papa Dudut. Agad ako nagpunta sa kapitbahay at ibinilin sandali ang mga anak ko. Matapos yun ay tumakbo na ako sa istasyon at gusto kong alamin sa opisina kung may balita na sila sa bus ni na Nene. Hindi po kasi sinasagot ni Nene ang telepono niya, kaya naman mas lumakas ang kaba ko. Mga ilang minuto pa ay nakabalita na ang opisina. Sumagot na sa kanila ang driver ng bus. Alam na ng opisina ang nangyari pero ayaw munang sabihin sa akin. Nakiusap na lamang ako para masabi lang nila. Pinakalma nila ako at saka sinabi ang nangyari. Hinimatay po pala si Nene habang nagbibiyahe. Sinabi din naman nila na huwag na akong mag-alala dahil maayos na ang kalagayan niya. Mabuti ay konti lang ang pasahero noon kaya sa likod pinahiga si Nene. May malay na ito pero kailangan munang magpahinga. Mangiyak-ngiyak po ako noon at wala po akong magawa para kay Nene kasi malayo po siya sa akin at hindi ko na po muna siya tinawagan. Inisip ko na mas mabuting makapagpahinga siya at nagdasal po ako ng nagdasal habang nakaupo sa aming hintayan. Ilang oras pa ay nakita ko nang parating na ang bus na sinasakyan nila Nene. Papa Dudut, halos matumba ako nang makita ko na may ibinaba na katawan. Buhat-buhat ng ilang lalaki sa bus. Napahiyaw ako at isinigaw ko na ang pangalan ni Nene, Papa Dudut. Nene! Ito! Nene! Nene! Ito! Huwag ka na umiyak. Nandito na ako. Ito! Si Lola! Oo nga pala. Nasa si Lola? Ito! Wala na siya! Ano? Katawan niya yung ibinaba at dinala sa opisina. Ano? Bigla na lang sumakit ang dibdib niya habang binabantayan niya ako. Ako yata ang may kasalanan. Masyado ata siyang nag-alala sa akin. Hindi naman siguro. Lola. Uminahon ka. Baka kumapano ka din. Nung manikip ang dibdib niya, itatakbo pa dapat namin siya sa ospital. Pero sinabi ni Lola na wag na. Nararamdaman na daw niya na hindi na siya aabot. Pinilit ko siya pero nakiusap siya sa akin. Idiretso na lang daw namin ang biyahe at gusto niyang makabalik siya dito agad. Diyos ko, Lola. Ano nangyari sa'yo? Hindi ko siya iniwan. Marami siyang gustong sabihin pero sabi ko huminahon na lang para hindi manakit lalo ang dibdib niya. Ano ba nangyari kay Lola? Bakit siya nagkaganon? Inamin niya na sa Maynila palang hinahapo na siya. Kaya nagmamadali din siyang ayusin lahat at gusto niyang makauwi agad. Dahil alam niya daw na mangyayari ito. Bakit hindi niya sinabi sa atin? Ewan ko kay Lola. Sana sinundo ko na lang siya. Lola! Ito, may sinabi sa akin si Lola. Tungkol saan? Tungkol sa pagbebenta niya sa bahay. Ano daw yun? Ito, kaya pala ibinenta ni Lola ang bahay.
Dahil yung pinagbentahan, gusto niyang ibigay sa atin. Para daw magamit natin sa pag-aaral ng mga bata hanggang makapagtapos sila. Ano? Yan ba yung sorpresa na sinasabi niya? Oo. Kung papipiliin ako, hindi ko pipiliin ang sorpresa niya. Mas gugustuhin ko na mabuhay na lang si Lola. Alam ko, hindi nangiling ko. Diyos ko. Nung mahimatay ako, hindi niya ako iniwan. Hawak niya ang kamay ko habang bumabiyahe kami. Tiniis niya siguro yung nararamdaman niya dahil nag-aalala siya sa akin. Pero hindi niya na kinaya. Lola, mahal na mahal ka namin. Laksan natin ang loob natin. Kailangan nating ayusin ang lahat para kay Lola. Oo. Pero huwag mong kimkimin. Kailangan mo ding mailabas ang nararamdaman mo. Nene, patay na si Lola. Isipin na lang natin na tahimik na siya. Na mas maayos na ang pupuntahan niya. Wala na siyang magiging problema. Kaya pala kahapon. Anong ibig mong sabihin? Kahapon, hindi ako makatulog dahil sa pag-aalala sa'yo. Hindi ko alam, parang lumapapikit ako. Parang nakita ko si Lola. Sinabi na wag daw ako mag-alala at magiging maayos ka. Saka siya nagpaalam. Diyos ko. Ginabayan ako ni Lola. Hanggang sa huli, hindi niya tayo pinabayaan. Hanggang sa huli, paglilingkuran natin siya. Tayo lang ang kamag-anak niya. Kaya tayo lang ang mag-aasikaso sa kanya. Nandiyan na pala ang ambulansya. Halika na. Lola. Laksan mo ang loob mo. Kailangan tayo ni Lola. Oo. Papadudot ang sorpresang sinasabi ni Lola ay ang pag-iwan sa amin ng pinagbentahan niya ng bahay. Kaya pala minadali niya na maayos ang lahat dahil mawawala na pala siya. Ang pinagbentahan ng bahay ay para daw sa mga anak namin. Pero hindi siya nawala na walang iniwan sa aming mag-asawa. May bank account na iniwan si Lola na sinabi niya sa abogado na ibigay sa amin sa oras na mawala na siya. Malaking halaga ang laman ng nasabing bank account. Nakasaad pa sa huling habilin ni Lola na para daw yon sa retirement namin. Kami na raw ang bahala kung ano man ang gusto namin gawin sa pera. Para sa amin daw talaga ang halagang yon. Ang bahay at tindahan ni Lola ay pinangalan niya din sa aming mag-asawa. Sa totoo lang, kahit na wala ang mga iniwan ni Lola Gertrude, ay asikasuhin pa din namin siya sa huling sandali niya hanggang sa mailibing. Kaya ginugol namin ang buong panahon namin para mabigyan ng magandang pamamaalam si Lola Gertrude. Papadudod sa kasalukuyan ay 5 taon na kaming hindi nagkokonduktor na mag-asawa. Si Nene po ay tinuloy ang tindahan ni Lola. Doon na din po kami nakatira sa bahay ni Lola Gertrude sa loob ng istasyon. Binitawan na namin ang dating inupahan. Ako naman po ay nasa bus line pa rin po. Pero hindi na bilang isang konduktor kundi bilang empleyado na sa opisina. Kaya nilalakad ko lang ang opisina mula sa bahay namin dahil pareho naman po itong nasa loob ng istasyon. Napakasaya ng mga bata dahil kay Lola. Sa pagmamalasakit niya sa amin ay araw-araw na kaming nagkakasama. Normal na para sa amin na buo ang pamilya sa pang-araw-araw. Isinulat ko po ito bilang pagpupugay kay Lola sa pagiging instrumento niya sa aming buhay at pasasalamat sa pagbubuklod sa amin ng aking pamilya. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbibigay daan sa aking kwento na maitampok sa Barangay Love Stories. Mabuhay po ang Barangay LS. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Ito. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.